Si San Pedro o Apong Iro sa Kapampangan ay ang patron ng bayan ng Apalit sa Pampanga. Ipinagdiriwang ang kanyang piyesta tuwing ika-28 to 30 ng buwan ng Hunyo at mayroon ring ginaganap na pluvial procession o tinatawag ding libad na idinaraos sa mismong Pampanga River. Ang imahe ni Apong Iro ay gawa sa ivory na tinatayang may 300 years old na at ito ay pagmamay-ari ng dating gobernador ng Pampanga na si Macario Arnedo. Ang imahe ni Apong Iro ay nagmula sa bansang Espanya at dinala dito ni Don Pedro Armania noong taong 1844. Sa kasalukuyan, si Apong Iro ay nakatira sa Barangay Kapalangan na kung saan ay maraming deboto ang dumarayo dito dahil nagdudulot din ito ng milagro sa mga may taimtim na paniniwala. Kaya ngayong araw, ating pupuntahan sa unang pagkakataon ang bahay ni Apong Iro upang masilayan ng personal ang napakagandang imahe nito. Kaya wag na natin patagalin pa at samahan niyo kong muli sa ating paglibot dito sa Pampanga. So, what are you waiting for? Let's get it on! Okay, good afternoon Kabalan. So it's another Sunday afternoon at nandito tayo ngayon sa may Apalit at ito yung nakikita yung bridge ay ang Sulipan Bridge. So bali pupuntahan natin yung bahay ni Apong Iro. So first time nating pupuntahan yon at tinanong lang natin kung saan banda. Bali bababa daw tayo dito sa may Sulipan Bridge and then kakanan tayo. Medyo ano lang yung daan dito. Bako-bako. Dito bago ka pumanik ng pinakatulay. So bali nung last fiesta rito, last June 28 I think, ay nag-attend tayo dun sa may Libad Festival. Kaso nga lang hindi natin nakita ng malapitan yung statue ni Apong Iro. Kaya ngayon, sasadyain natin at makikita natin ng personal at first time nating makakapunta sa kanyang bahay. So pag nandito ka, kitang-kita mo na yung NSCR project dito. Ayun, mahaba na yung viaduct na nagawa nila. Dito yan, magkocross sa Pampanga River. At dito sa kaliwa, yun naman yung Old Sulipan Bridge. Okay, so kakaliwa na tayo rito. Ayan, dadaanan natin yung Apalit Fishport. Ayan, dito yung tinuro sa atin nung pinagtanungan natin si Kagawad. Ayan Apalit Fishport. Kakanan din tayo. Bali yung pupuntahan natin barangay pala yun yung Kapalangan. Sikat yung Kapalangan sa mga car parts, especially yung mga surplus, ganon. Halos original yung mga tindahan nila rito. Kaya kung nangangailangan kayo ng mga pyesa para sa mga, halimbawa, nabangga yung kotse nyo, dito marami. So pagdating natin dito, bago tayo makarating ng tulay, kakanan na naman tayo. Ayan dito. Bali, babaybayin natin yung
Pampanga River. Ayan, dito. So first time lang natin pumasok dito sa kantong ito. Bali, ito na yung papuntang Barangay Kapalangan. At yung sa left side natin, yan no, yung Pampanga River. Meron din yata ang ginagawang rito, repair sa dike. Kaya no. Bali, sinisimentuhan nila yung gilid niya. Meron nga, ayan no. Ayun yung yung details, project details. So diretso lang tayo rito, hanapin natin yung bahay ni Apong Niru. O yan na yung arko ng Kapalangan. Ayan. Dito makikita mo sunod-sunod na yung mga nagtitinda ng surplus na pyesa. Ang ganda ng resort dito, staycation. So finally, nakikita na natin yung gate ng bahay ni Apong Niru. Ito, pasok tayo rito sa may white gate. Ayan, ito. Parang maraming tao ngayon, no? Sa bagay, Sunday ngayon, maraming nagbibisit. Ito, hanap muna tayo ng parking dito. At ayan, dito pwede na rito. Okay, so finally nakapasok na tayo dito at
Nasa linya na tayo ngayon. Bali, pipila tayo rito para makapunta mismo dun sa pinakaharapan ni Apong Iro. At ito yung itsura ng bahay niya. Ayan, kulay golden yellow. And then, ayan o, may mga iba't ibang statue rin sa paligid. Bali, ito yung pinakasariling chapel ni Apong Iro. Dito sa tabi mismo ng chapel niya ay merong simbahan. Pero mamaya tingnan natin kung mapupuntahan pa natin yung simbahan yun. Ayan, marami pa rin mga debotong pumupunta rito. Especially ngayon Sunday. Kasi sikat na sikat yung Pluvial Festival ni Apong Iro tuwing sumasapit yung piyesta ng Apalit. Ayan o, first time nating malalapitan yung statue ni Apong Iro.
Okay, so nakuna na natin ang aerial shot itong Balenia Apungiro. Dito pala sa compound, ito yung itsura niya. Laki ng puno ng ano, puno ng sampalok. Nabuwal, tapos doon meron pang mga benches. Lakad-lakad muna tayo dito. Tapos dito meron fish pond. Ito yung fish pond. Meron din nagtitinda ng ano doon. Pare-pareho lang mo. Hindi yun, metong kanin. Bili pa yung souvenir dito. So dito na magtatapos yung video natin.